Pero bago tayo magpatuloy ay pakilike ang ating video. Ganun din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads. Parang nagdilim ang paningin ko nang maabutan ko ang hindi kaaya-ayang tagpo na yon. Halos nakalambitin na ang sekretary ni Papa na si Clara sa batok ni Tristan at nakalapat ang labi sa panga nito. "Tristan!" Galit na sigaw ko sa pangalan ng asawa ko. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig nang makita ako at itinulak si Clara. Napasalampak ang babae sa sahig. "Sweetheart!" Matalim ko siyang tiningnan at si Clara. Parang may kamaong sumasakal sa puso ko. "It's not what you think, sweetheart." Napapalunok na sabi niya. Humakbang siya papalapit sa akin. Pero niyakap siya sa baywang na nakatayo na si Clara. "Ano ba, Clara? Bitiwan mo nga ako." Binaklas niya ang mga braso ni Clara. Pero bumabalik lang ito. Hindi na ako nakatiis at lumapit sa kanilang dalawa. Tinulak ko si Clara para mahiwalay kay Tristan. "Bitiwan mo ang asawa ko." Singhal ko sa kanya. Nang mahiwalay siya, ay hinila ko si Tristan at hinarang ang katawan sa kanya. Mukhang nakainom siya dahil naaamoy ko ang alak sa hininga niya. "Ada!" Tawag sa akin ni Tristan at tinawakan ako sa balikat. Pumiksi ako sa hawak niya at matalim siyang inirapan. Naiinis ako sa kanya. Napalunok naman siya. Hinarap ko ulit si Clara na matalim na nakatingin sa akin ngayon. "Bakit ka ba nangingialam?" Pasigaw niyang sabi sa akin. "Nangingialam ako dahil asawa ko ang hinahalikan at niyayakap mo." Pasigaw ko ding sagot sa kanya. Hindi ko ugaling pumatol pero nagagalit ako at nagsiselos. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito at masakit sa dibdib ko. Selos na selos ako nang makita kong hinahalikan niya at niyayakap niya si Tristan. Ang usapan, ako lang ang babaeng yayakap at hahalik sa kanya. Ngumisi naman si Clara. Mapupungay ang mga mata niya. "Feel na feel mo naman ang pagiging asawa ni Tristan. Hoy, hindi ka nababagay kay Tristan. Ano bang alam mo? Ang bata-bata mo pa. Siguro nilandi mo si Tristan kaya pinatulan ka niya. Ang galing mo rin ano? Tapos ngayon, feeling prinsesa ka dahil anak ka ni Governor? O baka naman ginuguyo mo lang si Governor?" "Enough, Clara!" Singhal ni Tristan. "Ano bang karapatan mong pagsalita ng ganyan ang anak ko?" Anang dumadagungdong na boses. Sabay-sabay kaming napalingon sa taas ng hagdanan. Galit ang mukha ni Papa ng pababa ng hagdanan. Kasunod sina Timmy at Ronilo. "Governor!" Tila naman nawala ang tama ng alak kay Clara nang makita niya si Papa. "Bakit mo pinagsasalitaan ng ganyan ang anak ko, Clara?" Nagtitimping tanong naman ni Governor. Matalim ang tingin nito kay Clara. Napalunok naman ako. Ngayon ko lang nakitang nagalit si Papa. "Kasi Governor, concerned lang po ako sa inyo. Baka mamaya, ginuguyo lang kayo ng babaeng ito. Baka mamaya, miyembro pala siya ng sindikato at pinaplano niya na maging asawa niya si Tristan. Tapos kilalanin siyang anak para mahututan kayo." "What the hell are you talking about?" Galit na sigaw ni Papa. "Wala kang karapatan na paratangan ng kung ano-ano ang anak ko. At hindi ako tanga. Nakadrugs ka ba?" "Governor, hindi po ako nagda-drugs." Nahihintakotang sabi ni Clara. "Governor, nakainom ho yan," sabi naman ni Ronilo. Namaywang si Papa at bumuntong hininga. "Uminom ka dito sa pamamahay ko? Abay sumusobra ka na yata. Tapos pagsasabihan mo pa ng kung ano-ano ang anak ko?" "Governor!" Tinuro ni Papa ang pintuan. "Umuwi ka na, Clara. And you're fired." "No, Governor. Kailangan ko po ng trabaho. Huwag niyo po akong tatanggalin." Nataranta at halos magmakaawang sabi ni Clara.
Sana naisip mo yan bago ka gumawa ng maling hakbang. Governor, please. Timmy, ipahatid mo na yan sa isang tauhan. Utos naman ni Papa. Yes, Governor. Tumalima naman si Timmy at tinawakan na sa braso si Clara na mangyak-ngiyak na. Bahagya naman ako nakaramdam ng awa. Walang gustong mawala ng trabaho, lalo na sa hirap ng buhay ngayon. Kaya lang, mali ang ginagawa niya. Ayos ka lang, anak? Untag sa akin ni Papa nang lapitan niya ako. Hinawakan pa niya ang mukha ko. Hindi ka ba sinaktan ni Clara? Umiling naman ako. Hindi po, Papa. Bumuntong hininga siya. Mabuti naman. Hindi ko siya mapapatawad kung sinaktan ka niya. Huwag mo na lang isipin ang mga sinasabi niya. Ngumiti ako sa kanya. Hindi naman po ako nasaktan sa sinabi niya dahil wala naman pong katotohanan yun. Naiinis lang ako dahil nahuli kong hinalikan at niyayakap niya si Tristan. Nawala ang ngiti ko sa huling sinabi ko. Natigilan naman si Papa at tumingin kay Tristan. Narinig ko ang pagbuntong hininga ni Tristan sa likuran ko. Umiwas ako ng tangkang hahalikan niya ako, sweetheart. Kaya sa pangako lang lumapat ang labi niya. Paliwanag naman ni Tristan. Napanguso naman ako. Nakita ko naman yon pero naiinis pa rin ako. Napansin ko naman ang sinusupil ng ngiti ni Papa. Nag-iwas ako ng tingin. Doon ko lang din napansin na nasa entrada na pala ng kusina si Lola at ang dalawa kong pinsan. May dala pang tig-isang tasa ng may lamang ice cream. Nakatingin sila sa amin. Kita ko sa mata ni Lola ang pag-alala. Nagpaalam na kaming umuwi kay Papa at hinatid niya naman kami sa sasakyan. May kasama pa kaming isang sasakyan kung saan doon nakasakay si Lola at ang dalawa kong pinsan. Tahimik lang ako sa buong biyahe habang nakahalukip-kip at nakatingin sa labas ng bintana. Si Tristan naman ay panay ang sulyap sa akin at buntong hininga. Pero hindi ko siya dililingon. Wala naman siyang kasalanan pero hindi ko mapigilang mainis. Hinatid muna namin sila Lola sa bahay nila. Nakatulog na nga si Andres sa biyahe at binuhat na lang ni Tristan. Pagka-uwi naman namin sa bahay ay hindi ko pa rin siya pinapansin. Dire-diretso lang akong paakyat sa kwarto namin. Kumuha ako ng isang set na pajama at pumasok na sa banyo. Paglabas ko ay naabutan kong nakaupo si Tristan sa kama. Nag-angat siya ng tingin sa akin. Nag-iwas ako ng tingin at umupo sa may salamin para magsuklay. Siya naman ay pumasok sa banyo. Paglabas niya ay nakatapis lang siya ng tuwalya habang pinupunasan ng isa pang tuwalya ang basang buhok. Hindi ko naman maiwasang pagmasdan ang katawan niya sa salamin habang mabagal na nagsusuklay. May ilang butil pa ng tubig ang tumutulo sa katawan niya. Ilang beses ko nang nakita ang katawan niya pero sa tuwi na ay namamangha pa rin ako. Baka sa kanya maganda at mamamsil na katawan ang disiplina sa sarili. Dumako ang mata ko sa harapan ng tuwalya. Nag-init ang mukha ko nang makita ang malaking bakat doon ng pagkalalaki niya. Bigla ako nag-iwas ng tingin nang makita kong nakatingin siya sa akin sa salamin. Nilapag ko ang suklay at tumayo na. Dumiretso ako sa kama at humiga. Pumaloob ako sa kumot. Nakita ko sa gilid ng mata ko na pumasok siya sa walk-in closet at paglabas ay naka-boxer shorts na siya. Tumalikod ako ng higa. Ilang sandali pa ay naramdaman ko nang lumundo ang kama at pumasok na rin siya sa kumot. Narinig ko ang malalalim niyang paghinga. Damang-dama ko din ang init niyang tingin sa likuran ko. Sweetheart, malambing niyang tawag sa akin. Ngumuso ako at inikot ang mga mata ko. Maya-maya ay naramdaman kong dumikit siya sa akin. Damang-dama ko ang init ng katawan niya at init ng hininga sa bato ko. Nagtaasan ang balahibo ko sa katawan. Napalunok ako at napakagatlabi. Hinawakan niya ang braso ko at hinaplos-haplos, kasabay ng mumunting kanyang halik sa buhok ko. Pansinin mo naman ako, misis ko. Bulong niya sa namamaos na boses, sabay halik at amoy sa bato ko. Napapikit ako at mariing kinagat ang labi para supilin ang pag-alpas ng munting ungol sa aking bibig. Huwag ka na magalit sa akin, please. Lambing pa niya sa akin at tuluyan na akong niyakap at sumubsob pa siya sa bato ko.
Parang unti-unti namang natutunaw ang inis na nararamdaman ko. Hindi naman talaga ako dapat mainis sa kanya dahil wala naman siyang kasalanan. Kaya lang kasi, sa tuwi na inaalala kong hinahalikan siya sa panga at niyayakap ni Clara ay talagang nakakainis. Bumuntong hininga ako at tumihaya ng higa. Tumingin naman siya sa akin. Mapupungay ang mga mata. Ang lapit ng mukha niya kaya naaamoy ko ang mabagong hininga niya. Inirapan ko siya. Hindi naman ako galit sa'yo. Naiinis lang. Sabi ko sabay nguso sa kanya. I'm sorry. Anas niya sabay hawi sa buhok ko. Bakit ka nagsusorry? Bumuntong hininga siya. Sorry kasi naiinis ka sa akin. Kinagat ko ang loob ng labi ko at bumuntong hininga. Sorry din kung naiinis ako. Nagsiselos ako eh. Mahinang sabi ko pero alam kong narinig niya iyon. Nagsiselos ka? Tila hindi makapaniwalang tanong niya. Unti-unti ding sumisilay ang ngiti sa labi niya. Ano ba sa tingin mo kung bakit ako naiinis? Nagsiselos ako kasi hinalikan ka sa panga at niyakap ni Clara. Usapan natin ako lang ang babaeng hahalik at yayakap sa'yo, gaya ng ikaw lang ang lalaking hahalik at yayakap sa akin. Naputol ang sasabihin ko nang halikan niya ako ng madiin. Napahawak ako sa balikat niya nang laliman pa niya ang halik. Wala kang dapat ipagselos, Ada. Ikaw lang ang babaeng gustong gusto ko. Ikaw lang ang babaeng mahal na mahal ko. Anas niya habang titig na titig sa akin at bahagyang hinahaplos ang pisngi ko. Sobrang bilis ng tibok ng puso ko. Ang lakas din ng kalabog nito na parang gusto nang kumawala. Inabot ko din ang pisngi niya at hinaplos. Masarap sa palad ang magaspang niyang pisngi dahil sa balbas. Mahal din kita, Tristan. Mahal na mahal. Sambit ko sa kanya. Sandaling nakatitig lang siya sa akin at kumagat labi. Pumikit siya at ipinaling ang mukha. Hinawakan niya ang kamay kong nasa pisngi niya at hinalik-halikan ito. Thank you, sweetheart. Thank you for loving me. Bumaba ang mukha niya at muli akong siniilang halik na agad ko namang tinugon. Iniyakap ko ang mga braso sa batok niya habang mapusok na dinudugtungan ang halik niya. Naging malikot na rin ang mga kamay namin hanggang sa unti-unting naaalis ang mga saplot ko sa katawan. Tristan, parang musika sa tenga ko ang bawat ungol ni Ada. Mas lalo pa akong nagiinit at ginaganahan. Hinalikan ko siya habang mabilis na umuulo sa loob niya. Madiin at sagad ang bawat baon ko. Humahabol pa ang katawan niya sa tuwing huhugutin ko iyon. Maya-maya ay nanigas na ang katawan niya at sumisikip ang kalooban niya na siyang ikinaungol ko. Nang matapos siya ay pinagpalit ko ang posisyon namin. Siya naman ngayon ang nasa ibabaw ko. Move, sweetheart. Malambing kong utos sa kanya at tumawak sa dalawang hita niya. Humawak siya sa braso ko at nag-umpisa ng gumalaw. Mabagal sa una hanggang sa bumilis na. Oh shit, sweetheart. Ungol ko at mabilis na humawak sa balakang niya. Napamura ako at napakagat labi sa sarap. Ito ang paborito kong posisyon naming dalawa. Ibang sarap ang hatid sa akin kapag siya ang nasa ibabaw at gumagalaw. Nakakaakit pa ang hitsura niya habang sensual na gumagalaw. Hinawi ko ang alon-alon niyang buhok na tinatakpan ang malulusog niya mga suso. Napadila ako habang pinagmamasdan itong umaalog. Parang ang sarap ikulong sa bibig ang mapupusyaw na kulay na tsokolating dede nito. Sinapo ko ito ng dalawang kamay at minamasahe. Ang sarap sa palad ng kalambutan nito. Napamura pa ako nang lumiyad siya ng kaunti at itukod ang mga kamay sa hita ko. Sensual niyang iginigiling ang balakang. Ang masakip niyang lagusan ay mas lalo pang sumisikip. Iniipit ng husto ang pagkalalaki ko. Kapag nagtuloy-tuloy pa siya ay malamang lalabasan na ako anumang sandali. Bumangon ako sa pagkakahiga at hinapit siya sa baywang. Tuloy siya sa pagiling habang kagat-kagat ang labi at impit na umuungol. Sige pa, Ada. Usal ko sa kanya. Tumingin siya sa akin at yumakap sa bato ko. Bakas ang sarap sa mga mata niya. Ang sarap, Tristan. Napangiti naman ako at hinalikan siya sa leeg.
I know, ang sarap mo din mahal ko. Mas naging magaslaw pa siya sa paggalaw. Ngayon ay nagtataas baba na siya sa kandungan ko. That's right, sweetheart. Bilisan mo pa. Tumalima naman siya sa sinabi ko. Malakas akong napaungol. Mahigpit na humawak sa baywang niya. Para na akong mawawala ng ulirat sa sarap. Sumubsob ako sa mga dede niya at sinakop ng bibig ang isa. Napaungol naman siya at yumakap sa ulo ko. Hawak ang maliit niyang baywang ay tinutulungan ko siyang magtaas baba sa kandungan ko. Tumutunog ang bawat salpukan ng mga balat namin. Nakakadarang ang init at kasikipan niya. Nakakabaliw. Napamura naman ako. Bilisan mo pa, sweetheart. Mas binilisan pa niya ang pagtaas baba at mas lalo pa siyang sumisikip. Sakal na ang pagkalalaki ko sa loob niya. Mahigpit siyang yumakap sa akin kasabay ng panginginig ng katawan niya. Niyakap ko rin siya na mahigpit habang naninigas ang katawan ko. Kasabay ng pagputok ng punla ko sa loob niya. Nagsalubong ang mga labi namin at pinagsaluhan namin ang matamis na halik. Bahagya pa kami naghahabol ng hininga na maghiwalay ang mga labi namin. I love you. Anas ko. I love you too. Sambit niya. Napangiti ako sa tuwa at muli siyang hinalikan ng magaan. Masuyo at puno ng pagmamahal. Marry me again, sweetheart. Nilayo niya ng kaunti ang mukha at tumingin sa akin. Napakagatlabi naman ako na makitang bahagyang namumula at nangingintab ang labi niya dahil sa halika namin. Kasal na tayo, hindi ba? Tumingin ako sa mga mata niya. Hinawi ko ang buhok niya. Gusto kitang pakasalan sa simbahan. Siya naman ngayon ang kumagatlabi. Sandali siyang nakatitig lang sa akin at maya-maya ay yumakap sa bato ko. Oo, magpapakasal ako sa iyo. Magpapakasal ako sa iyo sa simbahan. Mahal na mahal kita, Tristan. Ikaw lang ang lalaking gusto kong pakasalan at makasama habang buhay. Hindi ko naman mapigilang maluha sa sinabi niya. Niyakap ko siya na mahigpit at sumubsob sa leeg niya. Kasabay ng malakas na tibok ng puso ko. Siya lang naman ang nakakapagpatibok ng puso ko ng ganito. Mahal na mahal din kita, Ada. Bulong ko sa kanya. Kumala siya sa pagkakayakap sa akin at kinulong ang mukha ko sa mga malalambot niyang kamay. Bumaba ang mukha niya at sinil ako ng halik na agad ko namang tinugon. Hiniga ko siya at muling inangkin ng paulit-ulit.